Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA! Tunugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! You're still locking in right here on 90.7 Love Radio. Philippine Standard Time, it is now 31 minutes after 6 o'clock. Hello there, how are you doing? Kamusta? Masasabi ko lang Ay, bawal tutulog-tulog! Tuloy-tuloy pa rin ang bakbakan ng mga malulupit na musika natin hanggang alas 9 po tayo ng gabi! Sarap naman ang buhay ng iba. Oo, samantalang tayo, Col. Ikaw at ako, nagtatrabaho tayo. Tama lang yan. Para sa pamilya. Wow! Oo! Actually, yung mga kabisyo po natin, paalala ha. Bukas po, may pasok na. Pero yung iba, nag-file na ng leave. Pero ikaw, na natalo sa eleksyon, kailangan mo nang magtrabaho. Tang, bakit? Kasi siyempre marami siyang utang. Yun lang ang masakit. Aragoy! Maluoy ka. Ay, eto mga kabisyo, eto matanong kita. Ikaw ba nakaranas ka ba ng maloko ng taong pinagkakatiwalaan mo? Oh no! Masakit, di ba? Okay lang na maloko ka ng taong hindi mo masyadong kilala. Pero yung taong pinagkatiwalaan mo, lolokohin ka. Aragoy, Maninoy. O, kagaya na lang ito mga kabisyo. Itong isang balita na nasa agap natin. Isang OFW ang pumasok sa isang multi-level marketing. Pag sinabi nating multi-level marketing, yun yung pinaganda ng networking. Oo, nagreklamo kasi yung iniipon niya supposed to be na kukunin, 'di ba? Na ano bang term nila diyan, yung incentives. Nakita mo? Abay nako, napag-alaman niya na. Wala na pala. Meron palang ibang nagwi-withdraw. At alam mo tang kung sino ang nag-withdraw? Ay, bakit? Sino ba nag-withdraw? Yung upline niya mismo. Aragoy! Maluoy ka! Tang, hindi na natin tatagalan to, Tang. Logican na natin to, Tang. Ay, sige, logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na natin to! Para nang sa ganyan magkaintindihan na! Eto na mga kabisyo! We have to be vigilant. Ito po yung leksyon na makukuha natin. We have to be vigilant pagdating po sa pera. Oh no! Diba? Dahil mainit talaga ang pera sa mata ng tao. Isa sa malaking temptasyon ng pera para gumawa ng kasalanan ng tao. At syempre, importante din, boards, na kilalanin natin ng mabuti ang mga taong makakasama natin sa negosyo. Kasi minsan nga, kadugo, nagagawa pang lokohin tayo. Kagaya na lang yung pinag-usapan natin kahapon. Yung kapatid ni Mystica. Sorry! Hindi si Mystica! Ni Madam Kilay! Maloy! Hindi, ni Madam Kilay, di ba, naninakawan siya ng milyones. Which nakakalungkot. Ibang tao pa kaya? Yes, we need to take risk in order to succeed. But dapat, calculated po yung mga risk na kinukuha natin. Yung tipong pag tumaya ka ng risk at nawala sa iyo isang bagay, kayang tanggapin ng dibdib mo. Yung kakayanin lang ng dibdib mo.
na risk ang dapat mong itaya. Hindi yung pag nawala lahat, nga ka. Di ba? Ganun lang yun. Again, take the risk ayon sa kakayanin ng iyong dibdib. And I thank you! Sabi ko na sa inyo Eto yung programa parang chicharon. Maingay pero may laman. Hey, we got 36 after 6 o'clock. Eto na! Direkta na natin ang bakbakan ng musika. Here's a song coming from the Shakul. Lakas tama! Pampagising to board! Kayo pa rin po yung nakatutok dito sa pinakamalupit na programa sa radyo. Ito po ang programang EDSA. Kasama pa rin po Diego Bandido at ang aking master Henyo